Indagarutin rugyan, papagayam, ti pagkasalitaan, ni pagayam teng inyong, sakudayin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, pagayam teng inyong, idi kalman laeng, idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong nemi, ta dinagas ko manen, ni Los a girlfriend ko. May sakadagit a girlfriend ko konak. Ta na iran-ran na idi nga kalpasan ni Los. Inaram ko pa idi ni Mildred. Manon nemi kat inaklon nak mo. Adandan na rin makatawan mi ni Los idin to ta agta upat pa lang bulan ti ayan ayat met kini Mildred. Ni Los manong nemi kat may sa nga sales lady ti may sa nga department store. Idin to ta di Mildred manong nemi kat may sang ano pa naganamon katulong maid iti may sa nga balay. Idin to ta may sakmat nga tricycle driver manong nemi. Madagas ko ni Los nung kasta nga mapanakagpasada. Or orasik no ka, uno tsambak na di oras, no kasta nga mapamit iti trabaho na. Iso ito muna nga pasahero manong. Ngam saan ko magpatplitsin. Iso pa siya pwede mapamangalak ang kuwana sa ko itulod iti balayda. Uwan manong, idagas ko no kuwan. Kasi natin kinasingat itong galmay sa kada kami, aking nga inarim ko kit sinong batan nak manong. Iti first anniversary mi manong nemi first mansari. Uno tayo mansari mi. Isot pa nang ipaay na ti kinabirhen na kanya. Wow. Birhen na birhen idi ni Los manong. Kat masansan mo ten. Kada maminsan ti makabulan. Uno saan kat mamindwa ti makabulan manong nemi nga ag-date kami. Idin to tani Mildred manong nemi kat napasaherok mat ti minsan. Idyaman tiyandaan manong kunana. Iti pa nagtugaw na, anong nemi ang nagtugaw iti sidecar. Anong nemi? Anang na plastar, iti nagtugaw, kit nakabistida, manong. Manong nemi, nakita ka mismo. Oo, dito yung babaen ko na. Hindi madlaw na, kita kiso na, anong nemi yung plastar na tinagtugaw. Inyamamok tiwagik, hindi tayawat na pagpleta na, hanin nating, libren. Ala, amay met, basta sika. Mamok lang tinagan mo. Mildred manong, maulawak Mildred. Kat katawa manong sakmat ni inyong. Kasanong inyong, ano tusto na mo? Eugenio, ngam inyong ko na blatan. Mapang ka magitsanda? Balayo ijay? Han manong, katulungak lang, taga Kagayanak. Basta. Umay ka nung arat tiyambahan manin, ilugan ka. Anak nga aldaw ti pamong panagitsanda no ko. Kada Merkulis manong, kan pasari Sabado. Yes, di nga oras. Sige, ito no, Sabado oraya na ka. Kasdya, idi manong nemi aging nga inarim ko. Manong nemi, awang pa'y makalawas, kalpasang imbagak ta I love you. Imbagak iti Merkulis, iti Sabado manong nemi, inaklonak ko na. Hindi maamok the day off na manong nemi bagak ken kuha na luanyat araramidan no day off na. Inakagpaspasir no ko kayo kabagyak. Ay kasta. Intong day off mo. Nag-date tanto. Pawanan ta. Tag-beach. Peso? Tsak pinapadasan tinapanti beach titoy. Di mapadasan to. Ijay matan manong nemi. Idinak pa ng burak iti kristal nga salsalmet-metan ni Mildred. Tapang kami di pangil, korimaw manong. Iti ba et nagadarak kalabato, ijay kong ilingad, ijay kong pasanggir manong. Oh, medyo narigata na kidi manong gabot patakder nga ron. Ngem, napaparan na ko mga ron, no saan nga sumrek ko na. Binagkat ko sa ko insaluket, brak ko na nasigot mo. Oh! Buwan manong nemi, duwa nga naggandahan ti girlfriend ko. Nilosti mo na, manon nemi may kaduwa ni Mildred agandanda. Yung sakbay, nilos manong nemi ada imun una idin nga duwang girlfriend ko.
Isumad lang arod ni tatang, iti kinapalikero. Balbalagan nakbadno ka manong nemi, ay, inyong, tang, di mo unay barok. Anong hindi mo unay magbagayo? Kisla, adan sakit kinasarita man ni Drabi, nga da date yu ita. Papanan nyo? Kautang, ngaliangin na ya. Kaslasan na ngagamamoy niyo. Tila may balag ko keng gabarok. Ti babae, haan nga rubay nga sakta, no dikat ayaten, parang sakin. At agad nga pinagsangit ko. Nadagit imon una nga duwa nga girlfriend mo ini. Di may saib mo na, insinam. Di makitam di may kadua. Saan nga sila saktam, nagsangit. Kastamot man hindi may kadua. Di na amom ni Los. Takang kanayin mo matin nga, ikarkargaw, no, iluglugan na tricycle mo. Nalipatan mo di may kadua. Gabot ha, adamat man sa balin. Tatangmat, hangkumat ng insina da. Alam nga saan? Isunat ng isina kanya. Wana taamudang nga da sa bali nga babae tibiyag mo, kapilit ang sinadakan. Las anak sakta mida. Kastamot ni may kadwa. Kas pagarigan nga kay ni Los, timadamay ta, baka nagdama ka adaman sa balin. Magidam. Lumaamon ni Los, ganda pa sa bali nga babae tibiyag mo, anat naman nga marik na ni Los. Barok. Hamo saksaktan na gini babae. Hamakan no makarakan to. Alam makaraman ti magbangayo to. Di mo amot karma. Ti araramidan ti padam nga tao, maramid tumat keng ka. Iso nga sa mga araramidan ti padam nga tao, ti sa mga makayat nga maramid keng ka. Do unto others what do you want to do. Nga, nyakit ti tatangin na English na, naong pengos to. Ganda, pasaksak ko lang tamo na. Kastano ko nga manong nemi, di masansan nga pagsasaritaan, may kinitatangin, sangkwital talik, apay ko mga makarmaak. Adamayat, apay ka nga saan. Matira ang matibay, naku naktinakam ko manong. Ngayon sunita nga alda, manong nemi, sumanan tinaka-schedule, ngayon kam, panagpapasidiragsak kinilos. Iswa mismo titimawag manong, I miss you ko na, kas iridati ko na. Hoy, napangko din hanggang si pagtrabahuan na manon nemi kalpasan na napangkam nag-dinner. O remet no sinsinan dinner mata, mapangkam lang ito may isang gagangay la restaurant mano. Di kita man lakaya mi ang order kanin mi. Sa nag-order kiti arak manon nemi. Ala, sana ko minom. May parit kanya ti minom. Apay, dati mo minom ka? Idi. Ngimita ka saan nga mabalin. Tapay bet. Isun to di baga keng madamdama. Sige. Di saklat uminom. Jak pulos na namnama manong nemi no anya tirason no apay baga nga saan nga mabaling nga uminom. Awan pulos ti bangunot ko no anya dayta. Adda nga ta nadukta lang nga sakit na madiking kuha na ti ara. Kuno ana. Hindi malpas kami manong nemi nga nangan. Nagsubli kami tayan ti tricycle nga nagparadaak. Kalpasan na biglang liko napakam iti hotel man. Insaret ko ti tricycle ko manong nemi ti may isang compound ti may isang hotel in parking ko. Dimsag kam nga dua tinurong bit counter manong nemi short time ko lang. Edad dan ti tulbek, kada duma pa nga nasken nga edad da, manon nemi napagkami tinasao nga room, apag rekip ko pa lang ti rida, o jak pa indubul laki di arakupek manong nemi ni Los. I miss you. Mas pa'y kanyan, inyong, so karugyan ta karot sagur ka. Anda pa ilay baga, gurut ka, madamdaman tong ibagam data. Kinunak manong nemi tinalisto ako na siya kung tinangikat iti aking ngato nga paset terawaten. Sa ako inikat manong nemi tilak ti brana kat na buwang manin manong nemi ti panakkilen nga mansanas iti barong. Dito ti magusgustuak manong nemi akarim kamano ka nagmayat nagima sa lalalo na mangin ko ti asog na ako.
in, in, inyong, inyong, oh. Uwain manong nami nakalalis to, ngano kasano, iti panakaikat ng padpada ti arawatan mi. Gano kasano man ti kapangaot naman nung nami ang pagsubsublat, karib kami nakiraban, nagiti mansanas ni. Nagmayat kat panagasog naman nung nami nga dapat ko na, inyo, inyong, po inyong. Lagaro den manong nami no sakruyo kun sa ko ipaida ket subagpatak tumatinitira baw ti kama kada bagiso ti ulok iti nagbaitan di iti legs na manong kanni inyong gurka inyong nakalalaing ka talaga nga mangan namunat mapamupag kinikinitin na perlas inyong nalaingak at anyang aron eksperto ako na. Awang pulos pa nagalimiim ko. Nuanda ka na, mga anak. Beta. Pamunta sa anak batan nga marigatan na tanamin adumatan manun nami na nagpapas kami. Wan, narigatan naklayang idi, tadamo mi unay. Ngam ka na ito matan na masansan agad na yat-yatan manun. Amokon kan kabisado kun no kasano manong name ti aramidek no ayad-adak iti man konno-konnot manong name iti bibingka iti selag na inyong sa ako isarek manong name isarek ko aging ka iti kabailak no maisarek ko amin nga dilak ay maisarek ko amin maisarek ko ti dilak aging ka na ti ongtona sa akong to pagkutsi-kutsi ni ti unag manong na inyong iti talo nga oras manong nami aramiden mi ti panagpapas kanilos dati akas na kalbasan manong nami tinapawat ng nakpanang dius kang kuwana tinababarang agek ko kan tinakpanangan inibiyat kong tipahan na manong nami nagdagos mo na nakunana paspasaw pinaspasak ko na manan ninyong napanak manan nakalalis to manong nami nakaburburnok nakasabsabaw nga talaga ni Los. Uwan manong. Dito yun iti pagbustok ng kuha na tanasabaw manong na naimas ti sabaw na. Hindi na mapamatan tiriknak manong nami mapanakmat manan ko na nakadagsabat tiriknak manong nami iti may katlo kano agundaway namitlo isunan ket naminsanak pala. Manong nami kalpasan nga rod, tingkam pa na ginana, ala ko nakmanin, si kamat na sumublat ko na, takas tamat tararamidan na. Tayo sumat no ka manong nami, timang tugaw kanyak, gurka, dapalay bagakan ka. Naamin deta, iti pa lang kakayat mong ibaga. Among ka din no anya trason no apay nga kayat tuminom, tiara, oray no beer. Abay, daulsan mo? May pari, ti arak. No masikog ti tao. Masikog ka. Abay ka mas daw ka. Masansan ka kasto ti raramidan ta. Abay, ti ka nagkontrol. Ano nga kontrol nga magbagam? Anak ba nga nagtumarket? Abay nga rin saan ka nga dagos nga nagsikog? Una ta kada giti may randra na ko ag hotel ta ket saan ko nga ka-fertile Gamada ngamin gundaway hindi nga ka-fertile ko. Kasla ka-fertile ko manin. Duang nga bulan. Ket kinapiket ko na masiko ka. Ket anang itan.
Ikasar na ka. Oh, saan ka di? Nga saan ka ibamno ka? Luan yaman ti mamasamak ka na ta. Luan yaman ti resulta ti amin. Kat nakasagana ka nga sumungbat. Ita da sumsungbata mo kanya. Sana ka pa nakasagana. Anya? Kung namitan da ita tamasikugak. Basig paturnong ko eh. Sa diyan ba't urnongin amin nga mapaspasda eh. Dumawat pa sa rin, dumawat man ninanang ko. Saan nga dati trason? Kaya ada kwartam kay awan, basta ikasar na. Pangalak na rin, pagkasar ko, hindi, pagam ka nagit parents mo. Di ba ti anak, no awan kwarta na, naganak ti sumungbat? Ibaga ko ng tata nga, may gasawa kang awan kwartam mo na na. Agurnong ka pa, asakan to, gasawa ko na na. Kasano ka rin dahil? Sige, bayam. Nakasalitak to ng tatang ko. Tano, kasasano lang, ipakamok to kang kano, doon ka anong umay ka mga sasawa. Peso? Uwan. Ano, saan nga baybayan? Saan ako mga baybayan ka, kad nakaimiwas ka? Anyong, agkari ka, tong palag, buwan, tong palag. Kapag tamasikog kan, iyan adatatagsimog, di ba? So, sige manin. Ala, si kamatin ati rumabaw. Ngam talaga yung kasarnak. Oh, kunak lang aron. Rumabaw ka. Si kamatin mangruman sa kanya. Sige nga ron. Sige, tugawak. Tugawak. Amom no tugawak. Abay, mapanami. Tapos natin duglang aron sa pala maiwagpag. Paunay ninyong di, mas nanaya, pumapalak na yung nag-alis to. Inyong. Kapirtil na nga talaga manunay ni Luz. Kabuta talaga, nga namin ano na lang inyo kuyok manunay mi kalpasan nga tinugawan na. Kat mapanak ba rin ko na. Talaga, sa taonan, ti kinasabaw na manong nemi. Aglip-lip-yas pa aruyot manong nemi, aking gato nga ron isuna, kat tinugawan na. Siyempre. Nagsabaw kan nga babae ko naktinatong. Aking ga, manong nemi, nga isukit manen. Iti nagtrabaho, nga kintrabaho. Bimangonak mo't manong nemi, kat syempre, sinabayak mo't babayan tinakpan ng kirab-kirab kadagitiman sana. Uyad adda naman tinakalalis to manong nemi, no kasatang, panang kirab-kirab ko kadagitiman sana. Anak man na ninyo. Ngayon doon lang oras may manong nemi, ididading akong daway. Sa amin nga inyong put iti talo nga oras. Kapag at emergency nga tawag naman. Anak, una na? Taray, da ka ni ading ko ti ospital. Tapay, natnag. Anya? Diyos ko. Kasi nga, ibes nga itulod na sa balay. Itulod na sa ospital. Anti kwarta ko sa renda eh. Ada kanya, takasusaldo. Wala nga rin. Pasensya ka na. Okay lang. Dududwa lang oras ta, kananda pa yung may isang oras. May katlo ko man narikos. Ang bali, kaya ka nakararag ta kasabi ko mata saan nga nakarot na pasama kiti kapsat mo. Intulod ko nga ro dito ospital, manon name kat sana ka basta nag-awid. Ururahin ka? Tawagan na ka, no at resulta na. Ururahin na? Ururahin ka. Hindi pa nag-uray ko manon name malagip ko ni Mildred. In trial ko tinumero na. Si Bongbad. Hello, sweetheart? Kuna na si good. Ano, Bram? Yung nakaida ako na. Sika. Dak pala ng sentro? Di kami nagawid. Nga nagpasada? Nada kami nangarkila kanya kay. Nangarkila? Baka dain date mo, ha? Baka dain hotel mo, ha?
Mamwak lang ang dapat sa bali, malaksid ka na, makita mo. Apay kas pagarigan tatapay sa bali. Ano aramin dem? At sa bali ko na, kas pagarigan ko na, sina ka o? Disina na. Ala, ko nang tinasta. Awan sa bali, si Kamat. Ana, ito na naman panag-check-in ta. Mag-astaro na bahid ka tsak matag may bayad. Katuhin. Ako nakada baga. Ana, into no Biyernes. Ag may masakto di balay. Di ka ba nagtrabaho? Day off ko ka ron. Katintag bits masulita. Kung may kanto lata dito balayin. Tao may kanto mangaldaw. Ano, pangaldaw ko day ta? Kuna. Manganta sa adan mangan. Biyernes. Biyernes. Sige. Umayak to. Medyo napaot manong name ti panagsarita mi idi tamalpasan apag cancel kon manong name ti tawag nagring asigot ni Luz. Hello. Sino na dyan? Nakabaybayan? Sino nakasalita? Sino tinawagam? Ha? Pagugat katkasta. Tinawagan mo pagam. Kaya aping nga busy nila niyam. Tinawagawag ni manang ko. Ni manang, adaya manang mo. Kasi kat inaw na. Ninanang ko kunak. Kita susurte magbagam. Sino na dyan? Si Kamat, imun ka. Ninanang ko kunak, mat. Kaya dinamag nun aping hanak pa gawin. Kaya bagang batangan, arkilaak. O kumusta natin mo? Kasi na po Diyos, samat una napakarawan. Mait na rin kasta. Ano nga rin? Urayin ka? Urayin na. Agawin na lang. Saan nga siya tagbantay? Mabandogak Ha? Nabandogak, tabi nandong nakmat. Sige, umay ka nga rin. Manong nemi, idi malpas ti pa nagsarita mi, imbes ko mga ibulsak ti cellphone ko, ngim indisok ki dito unig ti sidecar manong. Iso nga idi aglogan, manong nemi ni Los, pinataray ko, nga jakam mo. Nga igaman nagayam ti cellphone ko manong nemi. Ta siguro akit nakarawa na. When? Kani di damsagan iti balayda manong nemi, kunana kanya. Asin na dating Mildred, ha? Ano ba baga mo? Abag nga taking kat cellphone ko. Matoy, agora. Kinitak no anyo nga oras nga nagsarita kayo. Ha? Kunak tupay. Apay Mildred tinagan na anak mo? Asin na dating Mildred? Awan. Ano nga awan? Itad mo kanya cellphone ko. Saan ko itad? Aging kang di mo ibaga. Asino dati ko Mildred. Dati naman mo kita ibigat. Kaya timawag. Apay, adabo na cellphone mo. Kaya abang mo lakam. Naman mo mula ibigat. Dinawat na nga ron. Apay ka dinawat na. Apay dad mo. Sigamat. Gagangay apay ko kumain mo. Kras mo? Ha? Sikat timawag mo no. Sikat timawag. Agora ka madlawmat ka na sino timawag. Mutoy na cellphone call. Sinabrot ko anong name. Kasta gagayam. Itataman si Kugak. At apagam sa bali nga babae tibiyag mo. Saan ka ito magkamapati ka kanyak? Awa na nyaman na dyan ka babae kung naklang din. Inalam si number na? Inalam si number na. Apay bubog ka anak. Inalam si number na. Kaya dapat ko man inalak. Matuktala kitan. No sa sino na dyan Mildred. Bahala ka. Sikat na problema na pagkatapos kasta ka. Sige. Kuray man pa nagsinata. Ano tako na? Ituan. Nuko ka. Diyan kahit kasi naramid mo, nakibiyakam sa cellphone ko. Apit di mo sublikan niya kasigod. Apit kinitam nagtiyan, nagtawag. Ditakan.
Inyong mabitlaing. Inyong, woo! Mabitlaing inyong. Takay takaskan ka. Pakibiyangan ti sa mga parubing pakibiyangan. Bahala ka, tibiyag mo. Hindi makadayo akon manong name. Yes! Yes! Kinong ko na. Nakalusot akon ko na. Talagaman nga awan tirasun ko. Tapno, ikasarot ko. Jakpe ng uman ang barin nga baro. Nga mangraman kadagiti amin nga babae manong name. Why? Adan rason no apay nasaan kon nga kayat. Gabong nga ron tikas dyan nga ninamid na. Kad mayat-mayat no matuktalan na. Nga rin dyan nga Mildred kid girlfriend ko pa eh. Kad no pagpili-pili na to. Ni Mildred ko na to. Kaya mga sang perak dito balay manon name si Reing balang ni Tatang. Kapag isumit manon name agri-ring sa cellphone ko nakabulsa kaniya. Oy, ta cellphone mo ring-ring. Kapag hindi mo kasumbatan. Hindi kita nilos. Kinansel ko. Abay kanselem. Sino tawag kaya? Tatang mata, pakibiyangan nyo ay. Oy, lagloko nga magsaot ka nagtikasta. Awan bibiyang ko kasta ko nam. Oy, ada ka pala ito nagtibagtay nga. Arig na siya pala tibang palpalamot kang ka. Tatang mata nga kasat kahit ko sa wen. No, sino man ito tawag? Kano anyaman taramidik? Saan nyo na pakibiyangan pa? Ibukod ko dito nga desisyon. Manong naming ang sana kasi nardengan ni Tatang. Mabilang. Agtunga ko atak sa rito. Nakainom kayo man ngaminang ka. Nakainom mo. Basin lang ninom ko. Abay, kurang. Abay, dahil sa kapad ba? Inoetyo akit. Ituloy yung inuman tayo pangtid ko. Kasi ano kumapay yung magtipangtid mo kita itang tanggop mo no ko. Matatang. Sabay sa, abay, na mayat pa nakakalub na kuma hanggang nagawaaw. 4 kantos Tatang. May isil hanggang bilog nga, tansan nga, posible nga gawaaw. Ay, alam nga ron, iruar mo nga ron. Arak mo lagayan. Ano ang arak? Ay, hanta pa yung alpas ka nagsarita. Basta iruar mo na di arak ang sobram. Tanayuak tinom ko. Tagsarita ta. Pinugustuak ni Tatang manong name. Kapanak nagsukat. Nagdibusak kumangin. Nagdibusak itayan di hotel. Anang name, inaimanak ni Tatang. Tao, mga na inyong. Makaturog ako. Mabitla eh. Tatang inikaklang arutin. Umundag. Pakaring ko na kayo makaring na kakabsat ko. Makaring ni Nanang. Si Riing ni Nanang mo. Saan nga gumaturog na taging ka nga sakti mo na nga maturog. Ito mo ka. Ano ito ba kayo? Pumaro kaya sikat, inauna ka nagiti kakabsat mo. Talo di kakabsat mo. Kumon. Pwede natin kasi nagkaramid ang barok. Ang mga pilit gagasawa ka kita mga matulungan digit adim. Hanak ang mga matulungan kinanang mo. Laglagay ba ma? Tricycle nga ginatang may tibas pasadam. Hanggang agbang boundary ka na kami. Nakarkaro pa yung adidot ko boundary dumawat tinanang. Agor urunungan ko na. Dawatin na. Ano nakasapulan na kita adim. Di pa nagbasa na. Sino na ito tumawag kang ka? Tang, nilos, the girlfriend mo. Aping sa mo, sung bata, napay kanselem. Nagapa kami. Aping natin nagapaan nyo. Aping kami nyo. Aping nga tuntunet. Aping nga pakibiyangan ka. Ano nagapaan nyo? Nuktalan na ngamin nga, madasabaling nga, katintinawag kong babae. Kasi mo para kadoktal na. Nabatik nga rin yung cellphone ko, yung sidecar, di amok akit, hanang nga nakarawa. Di makadagis na kibiyangan na. Nakita na di imuno nga timawag, imuno nga tinawag, sakbay kang kuwan. Kaya, pakadagas kita, damat namin impangkuwanagan nga Mildred. Kumakit lagan tilalaki di pangko. Kaya nangasawan, saan ka nagsabay, loko? Awal laing mo. Itatang, kaya talaga, right? No, talaga nga nalaing ka. Aping amin nga na iba ipunpunbuk tako that cellphone mo kat nagan nga paibeso ti babae. Sus apo. Di naklamatul. Itatang mo.
Sus, kastamon gamit na namin. Wala, ay, di baro, agpay. Sus, oray no anyat, nararami din nanang mo kaneta cellphone. At cellphone din na ya. Na, nabit pa kata cellphone din eh. Di ka tayo iyak. Nakikipad. Di ka tayo pa touchscreen na. Kat, ay, oray man puting-tingin na cellphone ko. Oray makibiyangan na mensahe. Awan madugdalan nata. Nanadak mo. No, at sa baling nga chicks ko, sa balit ipanagan ko. Kano kasta nga sakbay nga date kami di agad. Dilitak amin nga niyaman dita nga madi nga mamuan na. Aramid yung madlagayam. So nga ron nga bagbagag ken ka. Nga mo aramiden tikas tinar aramid ko. Kabutan niya. Kabutan niya tang. Nakarma kami di. Mat ka di ang ko. Ano ya? Amom, ada ide nabak na nga naubiyag. No, naanadak ko may di agad talagang isot na asawa. Ninanang mo nga talagang fighter. Apig babawi kayo kung mga rod, nga ninanang tinasawa yo. Anak madgadag babawi, baro kata napudno ba suna? Ngimsang ka nga napudno. Manipod nag-asawa kami, iso na laengan. Baka no, damayat dita, ala ko na yo. Sapoy. Ala, tumawag ka kumapay. Awan ti bagayon tang, nakmaturugan. Ala ka rin. Ay, brad, kang kanayon ko ipalpalagip kang kamarok. Saan mo apagsangsangitan di kini babae? Parag sa akin ida. Yung saan mo ida nga pagsangitan. Wanda, nga problema. Api nga rin nga kasjay. Natuktalan. Ni Los. Anat namamita nga mariknana. Aramidan. Agsangsangit langit eh. Iso nga tumawag sa mo kang sangseleen. Wano si ka na mismo tumawag kang kuha na tayo IOM. Pambara ko ti mga ayaw ko nakmano. So anapanak na turog eh. Inidab ko ti cellphone ko tapos saan ang matawag. Ngayon kabigatan na manunemi nakadado dagiti message na. Ruhain. Tsak kumakayat nga openen ken basahin manunemi nga. Amang ano. Mapul message ti cellphone ko na. Ruhain mano. Baga na dito'y manunemi nga tinawagan na kano ni Mildred. Kat napapudno na ni Mildred. Nga nasurok na tulong bulan ngagnobyo kami. Kalpasan na, hindi pagbagana. Masapol nga siyak, tirumbeng ikasar mo, kabuta siyak ti masikog, kung na naman tayo. Pampara akong bato. Imawag manin manong nemi kat sinong bata. Ano na kita kapagbagam, ha? Inyong, please, sana ko makagurgura. Tasyak pa yun na makagura. Imbas nga sika. Huwag nga ron. Siya kumat makagura. Nadutok talak nga da Mildred mo. Nga malang nga ron. Siya ako na tagpatmadispenser kang ka. Siya ako na tagpakpakaasik kang ka. Lumamon dagiti parents ko. Masikong sanak ikasar. Alat namnamayam nga araminan da kanya. Please, inyong kasarnak ko ma. Nagtsakayat kas tango kalim. So, ang kunton nga raramid, posible nga ti mo ramidan. Pakibiyangam ti cellphone sa mga cellphone. Di ta pa agasawa, biyangon kan. Anang tulakit ng gasawa ta. So, ang kunton nga raramid, basta jakan kayat. Jak kayat ti mga asawa kang ka. Gabot ti mating ko galim. Nga masikog ka, kore masikog ka. Basta saan ka kayat ngayon kasar. No, kayat mo, akit pumalawak pa dito yan. Ha? Papalam nga ron. Bahala na. Basta umatayok dito, tapnuhan ka may kasar. Uwain manong nemi, tapno saanan nga makatawag ko na. Sinukta ko di SIM card ko, manong nemi, sa kumadla, impakaam mo kini Mildred, nga dabaron nga SIM card ko. Hello? Sundatoy. Sweetheart. Diin yung neto. Papay, sa bad number mo. Sinuktak dati. No tawagan na,
Kung nag-test ka, hindi tinukan. Tawanin na dyan. Dati. Taping amin. Tapno, di na kisisturbuanin na dyan loss. Ay, natakat mo sa akin. Sikat ikayat ko. Siyak tikayat mo. Tinawagan na kang kadik. Tinawagan na. Yan mo na't bagay ng alos tinagan na. Salangadan ka kumakit. Yamjak pa'y masango. So nga, itatawanan ito ubrak. Pinalawan na kung nagiti amok. Tawagan ka umangam si kamati mo na timawang. Kadi. Ano tayong bagay na dyan alos? Dinamag na no, girlfriend ka. Boyfriend ko na. Wait, dinamag na no, boyfriend ka. Huwag ko na ka. Kananak ko na. Tinamag na naman nga bulan. Upat nga bulan ko na. Imuno na gayong girlfriend mo. Tadaan din makatawan nyo. Uwan. Yung sikat kayat ko. Jakong kayat isuna. Di mo kayat isuna. Idin to tamasikog. Ay, saan mo kapat patsin? Hala? Kuna na lang na ijay. Ade kam kamat na. Kuno. Saan na ka mamati? Kaso nga di ka mamati. Kaya na, Jack, anugutin nga siyak like, aking kuha. Akin naramin. Kasi siyempre, dua kayo. Iso nakit sika. Hala nga siya kalalaki tibiyag na. Kung namitanday ta, uwan talaga amin. Garampang na dyan. Nagsasawak lang. Sikat kahit ko pinadarin. Iso nga sa amon nga, bye-bye amon na dyan alos. Suktang pa kita SIM card mo, tapos nagasta kita, handa kang matawagan. Ano? Itong biyernes? Awan na kita amon itong biyernes? Day off mo? Sige. Itong biyernes ka nun. Urahin ka dito. Yes! Payas-yes ako. Yes! Kung konak manin mano. Awanin ti problema. Gabutin nilo saan na kung matawagan. Di na kung madisturbo. Kinon konak manong nemi. Ganyan dumteng ti biyernes. Agsagsag uwisi wak manin. Hambuklat taman ng kat. Dukas na agsagsag uwisi kasi ka. Inyong. Adaman ang date mo. Magdanagan nyo tang. Ang problema. Ang problema. Among kading imay ditoy nilos. Tapi ko mangimay. Sapsapulin na ka. Kaya bagayo ko mga madapat pasadak. Di na ka lumatan makontak ta number mo. Ta nagsabali ka matin. Dikit-kit lang sa wan, lik-lik-lik am da dyan alos. Jakot kaya da dyan alos. Hindi. Basta latan kasta. O pa'y makatawan nyo. Gaputa dan Mildred kasta. Nalpasakisonan, nalpasanan. Adan sabali manin. Ina po yan, doon ka anong isarding mo, tikasta nga raramidem ha, inyong. Mga nagbabawi kan to. Makarmakaloko. Anak ako matpakakarma ako nakmata. Aking gaman ng nemi nga sudega kon iti balay nga pangalala at nukuha kaniya Mildred. Wait. Imbaga na nga awan di kiti amo na esisyon na kano lang ti adda kit ilutuan na kano kit mangan kam tuman nga dua. Manong nemi nakalukat ti gate insirek ko lang tricycle ko. Nakalukat pa iti daw manong nemi kadidi sumrekak napaatrasak. Duamat nga mabahit ti madanon ko manong. Ni Mildred ken ni Los. Dumanon ka, inyo. Saan lang may mesa nagurureken ka. Duwa kami. Kinuna ni Mildred manong. Ngayon nagaptrasak. Wait, agsubli ako, kahit ko kumanta agsubli manong name iti tricycle, kinamakam na Mildred. Inigaman na tima. Papanam.
Linoko na eh. Ano ang linoko? Hanggang di pa nang loko ti kasi. Paayaban na. Date na ito, ibagam ngagmamesa ka. Adamat gamit ka doon. Los pa'y dinagan. Umay ka, sumulat ka tapos makapagsasalita tayo. Tsaka di mat imbaga keng kangasangkon nga kayat ni Los. Sikat kayat ko. Nga mapayad na isuna. Tapno nga rin makapagsasalita tayo nga talo. Pagpili-pilihan dak. Sikat ipilik. Sikat ipilihan. Itili ko din nga masikog isuna. Tsaka di mat imbaga keng ka. Nga sangko nga kabukbukudan mo. Dua kayo hasa. Ito sa baling nga lalaki ni Biyag na. Alang siya. Agul ulbud nga tayo suna. Baga nang awan sa bali nga lalaki ni Biyag no sa nga sika. Nga sika, tinangdamo kang kuwana. Sika tinang nang burak ti Kristiyan na kas kanya. Mildred, saan ko iita ni Suna? Sika ti kayat ko. Ket inton masikugan na. Bye-bye anak ba? Kasta? Mildred, sika ti kayat ko anak ko. Sika ti kayat ko. Papanahon mo dahil chinalos. Alan, papanahon mo. Tama parang tilikod. Jack, tulikod ka magna. Papanahon mo. Saan ko papanahon? Masapol makapagsasalita tayo nga talo. Ano ko magpagsasalitaan tayo? Rumbeng, ikasar mo yung sukuna. Jack, kayat ko nakmat. Abi, papilit mo. Nukasta. Agsinata ka rodan. Mildred? Aping anak ko matbasol ko, aping sino na? Gaputasan ka na po, no? Sikat kayat ko. Sikat kayat ko, anak man. Nanaragsaka ko mga ating arod. Idinto tadag sa gaba. Nga padak nga babae. Tsakon kayat. Yung baglagi din ta sa anak nga agsikog. Ano temok, baka masikugan nak man. Kat dinakmat ikasar. Ibagang nasisyak lang ti babae ti biyak mo. Ibad naman paghayam. So nga ulubod ka inyo. Kaya pumano kan? Ita tayo gawgawid na. Ita pagpanahon na. Gabota. Awanin tinaskin pa nga. Ibagam kanya. Baka mukha ito lahat nga duwang kinilos ng sarita. Lan, pumano kan? Tapapanawag tumatin ni Los. Awanin ti bibiyan ko king ka. Manong naming kayat ko kumanga di ka mangsina kini Mildred. Noon niya tibagahanan manong naming kini sulatan. Pimanawak nga rodan manong. Saan kung may concentrate pa pasada. Napanak manong naming di karinderya nga papanami nga tricycle driver. Nasapa akon nga namigat manong. Yan napuputan. Nagorderat ti beer. May isa, dua, talo. Inyong. Pare, nagsapa ka nga. Uminom pare. Mabalinan. Mabalinan ka ni. Abagalas sunsepay lang. Nakatalo ka. Ano problema wala? Tsaka mo. Sabi ka di mo. Ano lagi di problema? Pagtugaw ka di Henry. Tatanggahin nakman. Siya ka nagpala. Uy, ore manot mainom mo. Uinom tag, bartek tag. Maglagid din manon naimitin muna kinarga-akti tiyan ko. Itimakan. So nga, nakainem ako manon naming paslasan ko pala marik. Nga magngadala ko. Ano kami na talaga pare itong problema kayo pare. Nakadumon ti Bino Nakatalo ang paibat ka din ha. Problema. Baga makapatulungan ka. Duwa tinagkidan nga nubyak. Dan na rin makatawan niya mesa. Idinto tag ugupat tumatan nga tao. Ana? Ugupat tumatan nga bulan niya mesa. Ket naduktalan niya imuno na. Nga sa bali. Ita tinawagan na. Ita insinan ako di may kadu. Ket
Kaya na din muna. Dakmat kaya tata. Tsak pa kaya tagasaway. Masikog isuna. Ano ya? Nagloko kan. Masikog agad sa mga babayaan. Sa anak pa nakasagap ari. Akapom no, gasawa ako. Baka nung marigatan ako nga chicks. Ito tabaruak pa agad manso. Jesus, apoy. Anong orte kayat mo? Agpas nga dyan nga babae, nga saan mo nga kasar? Ngagbalin nga bastardo o bastarda, di putot mo? Naragsak kanto nga ta? Lumakitam to di putot mo? Nga babautin ti inana? Nga pungarot ti kasjay, nga di mo sinong bata ni suna? Naragsak kanto ka di? No di lula, di putot mo kita babautin da? Ha? Nga puto sanda nga handa nga kay kayat ta bastardo nga ron nga bastarda. Uno saan ket laksidan dang anak ni Nulos man tinagan ta girlfriend mo. Kalpasan na. Adan to mga asawa keng kuana. Kaya dedyo asawa na. Laksi ada iruman na to putot mo. Kayat mo arod. Kedam. Adot kakasta kahit. Naragsakan to nga ta, inton makita. Nga di putot mo, kabilan di stepfather na. Naragsakan to nga ta. No di anak mo kakaasit lang na. Nga mabaybayan. Adan to nga ta konsensya. Di ganto ka na makonsensya. No di putot mo, kat saan nga mga nakompleto. Talibag-bagam si Kamot Andre. Posible ang mapasamag tigas ta. Saan ko nga putot? Kunam lang nga, tapno di kas ta kanto nga makonsensya no kas pagarigan ta. Pumaiso din bagat, basta. Saan ko nga putot? Dua kami. Nga kinarami, dua kayo ata. Jay, babae kan sika. Kahit ko sawan, saan lang nga sisyak tilalaki ti biyag ni Laos. Kunam lang ti tigas ta, tapno maliklikam ti amin. Ngam ko na akong kang kapare. Ora anyat araramidem. No pagliklikam, no liklikam na nga obligasyon mo. Uno sungsong bata. Si kantuman na takikaro. Iso na syakti si kapare. Dayay, ikasar ko dayay na si kuka. Kasano ko may kasar ko? Dak pa nakasagana. Bahala ka. Naala siguro manong name ni Los tinamber ko abaro kini Mildred iso nga tinawagan na. Naamok ko mga iso manong name jak ko masinungbatan. Hello? Inyong Sunday? Siyak ni Los. Naamok lang ko mga sika. Saan ko mga sinungsumbatan? Pang-asim. Nagsarita ta. Pang-asim. Sakbay nga maamon, datatang kinanang ko dito. Nagsarita ta ko anak ko magpagsaritaan ta. Adadaman nga saan kakayat. Sikat tiga po na no apeng insina na ki Mildred. Insina na ka ni Mildred. Tarumbang na siyak. Tiya pagtalin na matasuksong batam kanya. Amo ko mapapasulan ni Mildred. Di na kayat ti maipada kanya. Kaso insina na kan. Nimsat ipatpatig ko. Nasakit para kanyak, di ba nangisinan na kanyak. Di talaga po nung apay, agin inumak, ang barbarte ka. Tamarik na, sakit na. Ha? Marik na, sakit na. Narik na karot, masakit karot. Nasakit. Nasakit no, da babae, nga mangisina kang ka, din tuta, ipatpatig mo isuna. Katsak na rod. Di adada na saksakit na timarik na. Napya kumano awan ti sungsong batam kanyak. Napya kumano awan ti kamkamat ko hengka. Napya kumano saan nagkamasikog. Nasaksakit kanyak. Hindi kasto yung parang baybayam kanyak. Nasakbayan nagpagpakaasik kanyak. Pangaasim. Pangaasim ko. Manong nemi binaybayak lata nagsao ni Los. Kabayatan nguminumak man. Okay. Kadikito iti bagbaga naman. Nung maamon datatan ko, kininaanan ko.
nga masikugak kalpasan na ket awan ti bangi kasar kanya. Laksidan naglagi di. Ket sa dino ti papana. Agwalang-walang akto yung takalsada nga awan ti turungek. Aldaw rabi. Kada dumteng ti rabi ket adak ti kalsada. Kasano no? Ada durigista nga mangrames kanya. Nga pagsusublatan da sa dakto papatayin. Matay kami nga gina. Naragsak kanto ka di, numadamag mo. Nga da nang rames ka nang papatay kanyak, nga nairaman, ti anak ta, iti tiyang ko nga natay. Ala, ito na taman tinagsak mo nga talaga. O maramid ko, inyong tilangi daw-dawat ko. Kaya may nagtukumasarongkaran, o may nagtumagdamit, o may kanto, umamakidungaw, no magkilamay. Kansal sarongkaran nagto iti tanim ko. Sabi ko mata na nagsakkan to. Lumamam nga nataya ko. Natay kami nga gina. Kung konsensya ay nagdito nga tawa. Naku naktinakam ko. Iso nga kinansel ko. Inidap ko ti cellphone ko. Manong name ikit intuloy ko lang timino. O ano pare? Asin na dyan yung mawag ha? Pare, handa ka pilagayam. Kaya, kaman jak pumapan, di ka panawa na. Inimbitaran na ka, kaduain ka kuminom. Sabi ko, di ko papanawag ka. Munot na inumon. Nakainom ako, pare. Sa kami nagbayad. Naginisot imbagan, pare. Apes ka, nausawang ka. Ano dun sabat na inumon siya. Kanya, dato ka, nakawalukan. Nakawalo ako, kahit nakainom ka. Di adon. Kadwa na, nasurugan ng half case. Kaya nawanin, nagordarak pa eh. Usanin. Parang umanit pagbayad ko. Sus, apo. Bis ko makatulong ka, mangirobo ka. Manot bayad tinim nga bir ngayon numot ko na. Nawa, nasakit-sakit tinakin mo, pare. Naguni ka, ano, nasakit tinakin mo. Oh, Henry. Look, sikat na ngayam kanyak. Kalbasan na, sa bagbagam. Abay, akong kumakorta ka inom ko. Pare, hindi ka kumabong. Ano kumangsaan? Wala, kumat ka. Ay, anak ko niyo. Abay, kabuti ka kuma. Looks lang ka laki mga nakalangan. Agayab ka. Sakti makamo ko na. Pagkatapos, kasi bagbagam. Nasakit tinakin mo. Nasakit tinakin mo. Ano bayad na? Sakti babayad. Salita ko ba? Ano salita siya? Karit ka na, kahit mo kung ano, kinugtaran na ko lang. Uy, dala kayo. Manong na may kinugtaran na manong nakalis siya. Nangalat yung nagtugaw. Naipanguri. Hey, dala kayo. Manong na may katlungan panangibanat na kanyak titugaw saan ko nalis siya. Naalat mo. Anong na may tiyabag ka nagsakit. Bimalisak mo tinaman. Papalan ako mga jak narod bumalis. Ay, gabot sakit. Ti abagak manong nemi jak mausar ti maysa kay imak. Kani umay man ti pangor ay. Buti pa yun ti pangor na ka. Ay, pau. Ano. Lala ti olok. Buti. Manong nemi baglagi din ta na anawad ang atin ng Nelda. Sa atin nangayap ti pulis, nangayap ti ambulansya, manong nemi kanin taray da kunti ospital, kapot kas tauran ti paganagaruyot ti ulok kini dara. Naamuan manong nemi da tatang kinanang tinapasamak kaniya, kanin tatang ti may dito ospital. Nadait-dait din manong nemi ti ulok, nga bintak. 5 nga dait manong. Ay, dito pasama ka. O, magdanagan nyo tang. Nadaitan ti ulok, dunor ti ulok. At nagpangurakan ka. Ang ating pangurda. Butilya. Tama namin. Nagpaparte kandak. Sapoy. Dandanikan baro. Kasanun imbok ko na. Kaya binagkubag ko na ka. Uno, adapaldog na. Aso nung kami nagyaya? Kinanda basol mo? Awantan. Alang awan. Laglo ko na. Ada ka mga rason. Awan rason nga bang ora na ka.
Dahil sa amin nga nagkinawatan. Anong amin sa inyo nagkinawatan? Ada problema ang sanggarin. Awanin ni Luz. Ana? Awanin ni Luz na. Taapay awanin ni Luz. Saan ko na kaya? Kasi nung harad, kada dyan nga Mildred, awa matenso na. Mildred di kayat ko. Ngayon dinakmantan kayat. Taapay nga men. Naduktalan na nga dalos ko. Nabutuktalan na nga nubiyam nga agdangan tilaos. Kat naluslos ka na. Tatang na. Malakip mo ka di Barok. Gading bagakeng ka. Hinay-hinay lang ka na gini babae. O, saan ka din nga gaputi babae no apay nga na pang orteolo? Saan man nga gaputi gaputi babae. Ano ako matanambaran ti lalaki king ka ng pang orteolo mo saan gaputi babae? Saan gaputi babae? Anong aron? Gapo lang ta once, gapo ti babae. O, makita? No, saan nga gapo ti babae? Saan ka kumana ginom? Ket, adamat nakiinom kang ka. Baka, imbagam nga libre. O, libre nga. Gapo ti sakit tinakam ko. Ket, naibagak nga, nakiinom lang. Pinabainam. Sinaktam niya nga lalaki. Uwantang, napartak mo tinang at madi pa nagsaad yung mag-iinan, riknanan dyan baga. Sukas dyan. Kat babae tirason na. Pwede babae, naginom ka, otro ada kinainom mo, ng isot ng pangurta ulam. Ito rin mo ko nito hospital, manon nemi, nagpaungarak pa lang tiyo nagtibalay. Tarigat manon nemi no. Yung brak. Siyempre napudot. Kung iti doktor manon nemi nga paimbagak pa lang ti sugat ti ulo. Awan manon nemi ti mauri ko nga tawag. Naging ka. Ngay ti may nga malam manon nemi. Hindi pa nagmay masak dito balay. At nagtugtog. Awan ni nanang, tada na panan na, digiti kaapsat ko na pa na nagbasa, napamot nagtrabaho, nagalawagi ni tatang. Awan na nyaman naman, nung naming inlokat ko tiridaw, taamok at karobag, yung makigtuot. Los. Ano ka na suna ito eh? Abay nga, ano tagin ka nagtabag? Arawatek. Tapi nga, darawate mo yung may ito eh. Mayat ka man unusan. Yung sangpat ko hindi bagay ito eh. Sige, sumangpat ka. Tagtalawak. Talaga nga din nga sana kung ipat-patay. Itaan niya nga rason. Apeng yung bagbagam nga, saan lang nga siksikat yung laki di piyag ko. Pagbali na makasta, tapos niya darason nga, saan mo nga, aklunan mo nabigbigan si Kugko. Di na ka di pastrikin. Doon di ka pastrikin, ako maramin mo. Inaramin ko hindi nagpagpakasikan ka. Yung ako po kasim. Uri saan nakapastrikin? Uray ka sumangpat na ka balay mo. Uray ka sumangpat ni nanang mo. Buno ni tatang mo. Gabuta saan na kaya ti pumanaw manong namin trikab ko tirida o ti sango saknag na itilikod. Agligliba sa kidin manong namin di makita nak ni nanang. Ay! Inyong! Pamanam! Ay inyong! Di mo itarayan ti pagribagang Barok! At tuloy at inubi ang mamasikog! Inyong! Ngayon saan ko intal-talik manong namin ni nanang. Nabanak, manong nemi, itayan, tikasinsin ko, madamadamat nga giinom. Ay, kasin, ay sarong ka man.
Abay, tricycle mo. Nadyo balay. Abay, dadael. Masulitak ng tricycle. Hitsa po. Kasulit mo tigdruga. Mangipatry tricycle, kayat mo ti magmag na. Lala, sumangukan na, kumamakam ka. Labas ti pulutan. Ti pulutan nyo ayan. Karnero. Ramanak man. Karnero. Karne aso ko na. Amoy bagbaga karnero ko nalatang inipalit na. Pumayat man. Magsyatak man. Manong name na amuan na tatang nga dito iti ayan ko ket sinukol na. Hay, inyong. Tatang. Tamom ket sam kukamo dito ayan mo. Baka nimbaga daman. Uy, nin tawag da. Nga ba't atimawag ka kinantim? Sinunsud ko na dakad ta. Dito kahit na mo ka papanamno ka. Umaykan. Umaykan. Makinok pa lang. Umayka. Tapos mapagsasalitaan tayo iti problema. Paginaskin nga itarayam ti pagrebengam, ha? Sa anak pa nga nakasagana ng agasawa. Ano talaga kumasang umakay tagasawa? Pagin tulok mo nga nakasigog ka. Kahit mo nga sawon kasi nakasigog ka. Wen! Insagpwetan ni Los di bagi na di balay. Intertrayan naman. Imit kasi nga tarayam ka. Nagpapasa, nagragragsa. Kasi nawang pulita agas ta, itarayam ti pagrebengam. Ano nga man tirason, mapi nga mo kayat? Takapay nakasagana. Gusto di ko na angkel. Api nga misidi ko gam no saan kapay nakasagana. Si kamit kasing. Adayap. Lahi tayo akasta. Laman damagan mo no ada aking putot ti bastor doon no bastarda. Awan. Nagbaling tayo ang rapod no. Iso nga di mo itarayin na pagrebangam. Kakidin. Hello, Maikan. Nagbagan na pa ito kasin Simon. Sige dan. Ito nga rin. Kadak pa sumanong name at Danilos dito yung balay. Tumultulong iti kusina manong name. Nakasuotan ti parmalay. Sila makikabalayin nga talaga. Napanag iti tiyanggi manong name bitin tinum ko na kibatang. Dang! Mga tuminom ta. Lokot to, ginom ka na yun pala inomosto na yan. Dapat nagkimatang, di kaya. Dapat ginatang ko na yung masapulutan eh. Ano na yata? Ito paborito yung sardinas. Paborito kaya sardinas mga pulutan. Di kaya. Nailata nga pusit. Ay, kalamares. Ay, may na. Paluto mga rod. Napaluto may tlat. Man, paluto. May mas malalo na pudot. Lai baga mo kini, sika mabalasan ko, Los, timang luto ti pulutan mi kini lakay mo. Lakay mo? Manong nemi inrantak, ti adot na inom na, tapnikas tagit ta. Dito'y kulatan salas nga maturog ko. Ganyan to, tabang bangunan nak ni tatang. Ingkan Gisilad mo, Gisilad yo, aguroren sa dyan ni Los. Dito yawan ta. Di mo kaya takidaan. Baka dyak kaya. Di mo kaya. Hana nga tawang ka, namartak mo. Padaasam ko saan nga mapamukid tayo loko. Siyak di mapamangkaid na keng kwano. Ano ta, kunali ta? Nangig mo? Nangig ko. Ape nga sa lusudan ba lang? Kahit ko lang nga, dublan nyo sanak ng bito, nangig ko. Tigo na. Padaasam nga saan nga mapamangkaid na jay, agbaling asawam. Loko na naglapsat. Kaya't mo nga rin nga siyak ti mapan makiintakin ko ana. Tahatang mo dapat ko mga. Inyata mo. Ito makaturog nanang mo. Kitsi ka na iwas ito orok mo. Di nakto sir kanisuna. Takayat na kayo ko mga ron. Inyata mo. Abay. Nalalaing kakadingam siya. Aling natatang no. Mapamukay dahil uno saan. Inak man laingan. Dahil ito nga lakay. Mabanakit kaidain ka nun. Saan ko mapagkaidain ni Los?
Disyembre, manong name. Nakaturog sa. Nagdagit abay na. Maturog ako muna. Ngim kinawil na, manong. Sinaing mo namat maturog. Agtagtagay na. Nikit inarakop na kapat. Inyo. I miss you, inyo. Rukatan na. Ha? Nagurukatan ka. Rukatan na. Sang rukatan. Inakantikos. Ha? Sige nga ro doon. Kahit nangasawan manon nemi imanugutak metlaengin. Kahit ko kumapalaiding itarayan ni Los manon nemi takuna ko no sanak pa yan nakasagana. Nagasawa itatawan ko nga 26. Ngaman niya pa nga ro man. Tariding pa nagkaidami manon nemi adamat manin napasamak ka na kami. Nagsibog kami matmanin manon nemi. Idiskog na. Kahit kalpasan ti makalawas, napang kami nangas asawa, manon nemi, kahit napagsasalitaan ng tikaldawan, tikallaysabi. Yung karidana ng ginatang, kati ornong da, kati sut aramatag tapno, at nagastusan para pananging kasar ko, kendiya, loose. Yung manugot da, nga sibil pailaeng manon nemi, tayin to no, adan to no, ornong me, isuntun ti panagkalaysabi, iti simbahan. Kaya babangaman na ho manong nemi dito yung tinagpatinggaan ti kinalugo kiti chicks. Nagpatingga akon kinilos. When? Gapo, tadangarot sungsung batak kang kuwana. Nadan kami ti dua nga anak manong nemi inauna ti lalaki ni Eugenio Jr. Pilinto si Maruno kalpasan ti talong atawen kat naganak iti babae. Manong nemi, anin nga agbubrapay ti asawak. Taison ti baka mo ang agistimar iti balay kan kastamatan karigit ti duwangan na. Nadan kami matan ti kamukbukodan nga balay, no pagagangay lang nga balay, ang dakal manong nemi ti pamatik nga mapapintas minto matlaeng babanti pa nagtinulo. Dahito nga ron ti pagkasaritak manong nemi nga tinaminsan kat nagbalinak sila kung punad nga playboy nga doon na kita'y napasaktak nga babae. Nga idi, tamariknak mo ti sakit. Idi ti babae mo ti nangisina kaniya. Nga maggamit lang nga nagpatingkag kinilos. Kabutin sangpat ng arti bagina, iti balay mi manong. Sabi ko nga, dapat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadag iti padag kadimngeg, kanag buya. More power to your program manong. And God bless. Tuwing nga tagyaman nga pagaya mo, inyong. Thank you king kainyong. Iting ka panag ibas panagsurat.